Hello guys, mga ka-Chubbz! Today, gagawa naman tayo ng banana with spinach shake. Ito ang ingredients: banana, spinach, at ang yellow. Siyempre, kailangan din natin ang blender para sa ating shake na gagawin. Simulan na natin. Tara, let's. Hulog. Yan, i-slice natin para mas madaling blend sa ating blender. Next natin ilalagay ang spinach. After nating ilagay ang banana, saging o ang spinach, lagyan po natin ng tubig. 100 ml lang po. Salin na natin. Ilagay na natin.
Yan, tapos na. Tapos na ang pag-blend natin. Transfer na natin ngayon sa ating yan mga guys, napaka-healthy ng shake na ito. Tikman na natin. Yummy. Guys, tara let's tikpan na natin ang banana with spinach shake. So masarap. Sarap. Hindi na kailangan ng sugar. Yummy. Tara, try nyo rin. Healthy. Sarap. Guys, mga ka-Chubbz, kung hindi pa po kayo naka-subscribe sa aking channel, please click subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga uploaded na videos. Thank you! Bye-bye you! Tara, shake tayo! Bye-bye you.